how we learn to appropriate God's wisdom and power for our family life as we enter into a committed relationship with one another in community for singers for Christ. We will explain the life and mission of the SFC. Okay. And we'll tackle about later on the history ng CFC, SFC. Okay, today's goal. And explain the life and mission of SFC, to inspire, to desire to be part of this community, to show the role of SFC, the bigger mission for couples for Christ. So, di ba, sabi ito, to show the role of SFC in the bigger mission for couples for Christ. Tayo ng mga couples for Christ. Kumbaga, sila tumatayo yung status natin, tatayin na natin dito sa community. So, tayo yung mga anak nila na eventually sabi nga na pag nag-asawa tayo, pupunta din tayo yan sa couples for Christ. Okay, a little history. And what's couple for Christ? Christian community for the renewal and strengthening family life and making the love of God felt among the poor. It started in June 1981 in Manila, Philippines, with only 16 couples. So right now, I think, ilan na bang couples ngayon sa buong mundo? With more than 700,000 couples. And it's highly evangelistic community that continues to grow. Present in 105 countries throughout the world. So ngayon, nung nakita ko siya, parang nasa 150-something na tayo, 50-something countries na worldwide yung CFC. So, nag-expand. Kasi pag mag-graduate kayo, makikilala nyo yung mga mission areas na mga couples pumupunta sa iba't ibang panig ng mundo para magbigay sila ng mission sa mga mas sigit na nangangailangan, especially na para mas lalo nilang makilala si Lord sa buhay nila. Okay. One, with the Catholic Church is officially recognized by the Vatican's Pontifical Council of the Laity. So, meron na tayo basta sa Vatican. So, hindi basta-basta community. Hindi ito basta-basta na yung iba, di ba, na nasa religious group. Pero parang, di ba, hindi nila na-empower paigit yung mga members nila. So, tayo, as a community dito sa CFC, SFC, recognize tayo ng Vatican. So, no doubt na parang niloloko lang nila tayo dito sa community. So, totoo po yung CFC, SFC. Okay, and aims for its members to grow in holiness. Okay. Okay. June 18, 1993, the family ministries of CFC were formally launched. And ito po, yung family ministries ng CFC. Isa natin. Andyan po yung Couples for Christ. And ito, Couples for Christ, it is a community of Christian couples who have committed themselves to the Lord and to one another so that they may grow into maturity as men and women of God and fulfill their primary vocation of raising up their families under the Lordship of Jesus Christ and for the service of the kingdom of God. So yan, yan po yung CFC. So minsan nakikita po natin kamukha na-edit natin yung coordinator natin, CFC po sila. So sila yung mga bibigay sa atin ng mga teachings, ng mga gatherings. Sa kanila, under nila tayo. Under ng CFC ang SFC. So, pag naging CFC kayo, maintindihan nyo rin ito. Okay. Armies of the Lord. Yan. Sila po yung mga single mom, or hindi naman single mom, or nandun na rin, single mom or widow or what, yung kayo, yung babae, nasa community, or yung asawa outside of the community. Mga ganon. Pwede mga single mom na may anak na, yung mga hiwalay,
or yung mga palo, mga ganon. And aims to provide crucial support environment for single mature women, widows, separated or divorced, single parents, wives of overseas workers, and those whose husbands are incapacitated or in prison. And meron ka po si Sis Princess, yan, handmaid of the Lord yan. Separated siya sa asawa niya. Yan. KFC, Kids for Christ. Sila po yung mga bata. Yung mga bisa makukulit, mga nagigita natin. Sila yung mga anak ng mga couples or something kahit outside of the community, mga parents nila na nandito sila sa community na habang maaga, pinapasok na sila ng mga magulang nila para mas lalo makilala si Lord step by step pag lumalaki sila. And aims to provide a Christian support environment for children of CFC and non-CFC who are between the ages of 4 to 12 years old. Owing to the wide age range covered by the ministry, we have separate programs for the junior kids, those of ages 4 to 8, and senior kids, those of 9 to 12. Yan. Wala tayong mga KFC dito. Sino natin KFC dito? One of the Sis Bell po. One of the KFC, parang ministry siya. Parang nagbibigay sila ng talk sa KFC. Parang coordinator sila ng mga sa SFC. Sila po yung may handle ng KFC. Sila dalawa. And Youth for Christ. Yan po. Youth for Christ. Sino ba dati Youth for Christ dito? Proud. Proud. Hindi lang sila lumaki. Yun pa rin. Pero yung case nila, pang SFC na. Yung height ko nga, pang KFC pa rin. Sila po dati yung mga bayad sila. Sila yung mga pasabay, mga gano'n na. Grabe sila doon. Yung mga isang pabebe sa mga community, mga gano'n ba? Yung mga kunyari imo sa Oo, kunwari lang na sila yung mga mahilig mag-post ng mga emo. Mga gano'n, mga sente. Yan. Yan. Ito wala. Wala. Ano ba ako? Kuya, kakabila. Under na. Wala tayo. Wala ha. Yan po yung YMCA to provide a Christian support environment for young teenagers between 13 to 21 years old. So, ano lang kasi, yung between, kasi pag 18 years old ka na sa YMC, transition na yan, going to SMC. Yan, yung iba meron nag-SMC sila, pero may service pa rin sila sa YMC. Kaya kamukha ni Sis Gwen, may service pa rin sa YMC. Pa yan, unit leader ng YMC yan. And siya, bibigay pa siya ng mga talks sa YMC. And yan, servants of the Lord. Sila po, vice versa ng handmaids of the Lord ito. Kung pinawalan ko na ganun pa rin sila, vice versa lang. And aims to provide a Christian support environment for single mature men. It is parallel between the CFC soul but directed towards the mature men. Ang soul tsaka hold, pag minsan kasi kahit wala silang asawa, kahit single sila, pwede silang dumiretso ng soul or handmaid or hold. Kasi pag map ka ng 40 years old, transition ka na for hold. Hindi ka na pwede kahit single pa, yung status mo, unti-unti ka ng transition going to these ministries. Okay. Yan, singles or guys. Tayo po, nandito kayo. Tayo ngayon yung mga singles or guys. Tayo yung under ng
couples for Christ. For going to couples for Christ tayo. Na hindi lang tayo forever single. Siyempre, i-aim natin sa buhay natin na maging couples din tayo. Na hindi man natin sila makita sa yung mga magiging partner natin in life, hindi man natin makita sa labas, maybe dito sa loob na to. Kaya baka dinala tayo ni Lord dito, para dito natin makilala yung mga makakasama natin habang buhay. Marami na dito na SFC na naging couples na ngayon. May ari dito dahil silang SFC. Nandito sa Russell Kaima, dito sila nag-meet. So, dito sila pangasawa. So, yung Gigi ko rin, dito kami nag-meet sa community. And si Prince, yan. Dito sila nakita si di ba? Well, diba? B2B, Bulacan, so Batangas. Diba? Yan. It is a Catholic Christian young adult ministry aimed to provide a community for those who want to know Christ and discover one's vocation, whether it's religious or single blessedness. Yung katawag na single blessedness, yung mga siguro parang hindi naman madre, kung ayaw na lang nila ng commitment yung partner. Siguro, or example, sa mga SFC, meron mga single blessedness na ayaw nilang ayaw na nilang mag-asawa o makahanap na kahit ilang lalaki o babae push mo sa kanila, kung talaga ayaw naman nila ng commitment o sakit ng ulo, sinasabi nila, siguro mas pinipili nila lang mag-serve. And what is where do it all start? Balik na naman. Yung kabilang araw po. Kuya, sabi, mabalik po. Sorry. Klaseng kanya sa bundok eh. Diba? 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 Yan. Okay. Where did it all start? Yan. Single for Christ is one of the family ministries of the Couples for Christ. It was founded, catered to the needs of single men and women from 21 to 40 years old. Pwede ka ng 18, pwede ka ng mag-join sa SFC ngayon. Pag 40 years old ka na, isasabi ko na transition ka na for kung handmaids ka or soul. Pero mas maganda, pag-transition tayo sa Couple for Christ. Yun naman din ang ilan sa buhay na magkaroon tayo ng sariling pamilya natin. To know more God sa buhay natin. Single refers to anyone within that age group who is free from any legal impediments to marriage. The pastoral care offered by the ministry, though it is not limited to those who are called for marriage, but includes as well those who may be considering either single blessedness or religious vocation as a state of life. Okay. And CFCSFC was established in April 1993 by a group of about 40 single men and women to different parts of the country met for a 3-day workshop in Calibo, Aklan, to talk about forming a ministry for single men and women under the leadership of CFC. Like Couples for Christ, SFC is highly evangelistic and grows rapidly, such that as of 2014, there are already about 30,000 singles throughout the world and is continue to grow. So last time, I checked, para na tayo, we're 65,000 SFC sa buong mundo. And sabi ka kanina na pag nakatapos kayo, may mga mission volunteer sa community na they're giving their time to the Lord. Sometimes meron silang full-time missionary, yung tinatawag na hindi na sila tatrabaho. They're giving their life and time to the Lord para mas may spread nila yung word of God sa iba't ibang panig ng mundo. May yung mga iba nga pumupunta ng mga delikadong lugar.
punta ng Afghan, Iraq, diba? Isa daw, yung bomba nahulog sa tabi nila. But just to give wisdom or faith sa mga tao mas naging nangangailangan na hindi nila iniisip yung may mangyayari masama sa kanila. Iniisip nila na ang ginagawa nila is para kay Lord. At alam nila na hindi sila pababayaan ni Lord sa mga mission na ginagawa nila. Okay, what are we called to do? Vision and mission. What are vision? SMC. Para mas malaman nila, ano yung vision natin? Single man and woman all over the world experiencing Christ. Yan po ang vision natin. Vision ng SMC. Single men and women all over the world experiencing Christ. SFC expanded vision. Single for Christ is the next generation of 4 couples for Christ, empowered by the Holy Spirit to journey and witness with single men and women in their discovery and pursuit of vocation and fullness of the mission towards building a Christ-centered society. So tayo, as an SFC, yung aim natin sa buhay is maging CFC, maging makapag-asawa tayo. Pero, di ba, parang mas maganda rin na yung buhay natin, yung center ng life natin is nasa kay God. Di ba? Yung mga bagay na tayo na siguro, kung hindi pa tayo nasa community right now, ano ba yung magiging buhay nyo, palagay nyo? Kunyari, hindi tayo nag-abroad. Diba? Siyempre, dito, niisip natin yung isip na natin yung rules dito sa UAE. What if nasa Philippines tayo? Open yung doon. Open country tayo. What if kung wala tayo sa community? Ano mangyayari sa atin? Ano yung tingin nyo sa buhay nyo ngayon? Siyempre, lahat ginagawa natin. Kasi open eh. Nandiyan lahat ng mga bisyo. Minsan mabubuntis makakabuntis o mabubuntis kayo. Tayo na wala sa oras, na hindi tayo kasal, di ba? Nandun yung mga temptation sa buhay pag wala tayo sa community. Ito, as a community, dito sa SFC, we encourage everyone na yung mga hindi naman dapat na gawin na outside of the community or marriage life or something, huwag natin gawin. So let's Christ-centered our life, di ba? Mas maganda yung nasa puso natin si Lord. Mas maganda yung balik sa atin na once we serve, sabi nga kanina ni Sis Lani, once we serve with faith, with holiness. Hindi lang tayo nag-serve para ipakita natin sa ibang tao na part lang tayo ng community. Pakita din natin sa ibang tao na kahit nag-serve tayo, but andun yung puso natin na pag-serve. Tingnan niyo. And mission. Building the church of the home and building the church of the poor. And kami lang. And the SFC mission is taken from the mission of Couples for Christ. This is the expression of the mission in the SFC ministry. And building the church committed to growing in love, personal holiness, and knowledge of the foundation of our faith. We build the church by bringing more people to knowing Christ through active evangelization and being strong witnesses to Christ living in our lives. Yan. Ano ko lang. Yan, mission. And yung mission natin is, sabi ko kanina na may mga mission areas sa mga SFC na pumunta sa ibang lugar. May mga tinutulungan tayo ng mga nag-aaral, mga scholarship, or minsan tumutulong tayo sa mga foundation para magpatuloy ng mga school, ng mga church, mga kailangan nila, kapaaral tayo. Yan. So tayo, ito yung aim natin sa buhay, na makatulong tayo sa ibang tao and makapag-evangelize din tayo. Paturuan natin yung mga bata na minsan na hindi nag-aaral, kung may mga knowledge naman tayo, para matulungan natin sila na para mas makilala nila sa Lord sa buhay nila. Na hindi sila lumaki na minsan hindi nga sila pag-aral, minsan
Di ba? Nawawala, hindi pa nila kilala si Lord sa buhay nila. Alam lang nila nakapako sa krus, yung ano lang, yung santo. Pero, di ba, ano ba yung mas may bibigay pa natin sa kanila? Di ba? Ano mas yung kailangan pa nila? Minsan hindi nila kailangan din yung material things. Mas kailangan nila yung presence ni God sa buhay nila. Mas kailangan nila tayo as a community. Yan. So, we need to, kami, yan, kamukha tayo, na nasa ano tayo, community. We need to evangelize other people, yung mga nakapalibot sa atin. Yan, kamukha kayo. Para kami, we evangelize you. To join this community, para mas makilala niyo si Lord sa buhay niyo. And building the church of the home, we take the lead in creating a family atmosphere where there is love, openness, forgiveness, happiness, and unity under Christ. And we are reflections of Christ in our own homes. And so ngayon, diba, yung sabi ko na parang tutulong tayo sa mga nangangailangan, magbigay tayo ng kaligayahan sa kanila, ituro natin sa kanila yung pagpapatawad, and ituro natin sa kanila yung salita ng Lord, and yung Word of God. And building the church of the poor, because we see and experience Christ in the poor, we serve the poor through a committed and loving dedication, provide of their needs with urgency, through love, and a personal sacrifice of our time, our resources, efforts, and talent. We understand that we cannot build God's kingdom here on earth without the poor. And so kami, as tayo pala, as a community, wala po tayong sakot. We're giving spiritual talks sa mga nangangailangan for free. Yung iba po, yun nga sabi ko, nag-mission yung ibang nagpo-full-time missionaries nila na wala pong bahid yun. They're sacrificing their career para lang ma-fulfill nila yung mission nila. Isa po, pupunta siya sa ibang bansa na wala silang pera. Their tanging binibigay lang ng community is to provide their mga allowance na sa mga bahay lang, sa transportation. Pero po, wala po silang sahod. Pag natapos kayo, pag may teaching, mga teaching na, mapapaliwanag sa inyo maigi mga yan. Kung saan mga may nag-aabot ng mga, hindi naman nag-aabot, kumbaga they're giving their tithes to the Lord na para mas makatulong tayo sa iba, sa mga missionaries dahil may mga missionaries na ang ganda po ng trabaho nila. Maganda yung katawan, may nature sila, but pinili po nila na mag-serve kay Lord. Hindi na pinili yung karir nila na kagaganda ng buhay nila. Pinili po nila yung image nila para mas makilala nila si Lord, and eventually, ma-share nila yung mga natutunan nila dito sa community. Yan. Philosophy of CFC Single for Christ. Pakibasa para hindi kayo token. God is the temple of the Holy Spirit. There should be proper stewardship of God-given talent. Marriage is indissoluble. One should actively participate in the life and mission of the church. One should have a productive life as a citizen of his or her country. One should have a deep personal relationship with Christ our Lord. Say natin. The body is a temple of the Holy Spirit. So yung katawan natin. Yan. So, yun nga, sinasabi na huwag nyo basta-basta ibigay yung katawan nyo or yung pangsali yung ano nyo na hindi pa kayo kasal. Or something na yung iba nagpapatato, lalagay yung mga lalaki. Ikaw, ang ganon, di ba? Parang okay na kung wala tayo sa community, okay lang yun. Pero minsan hindi po natin alam yun. Pero syempre, pag nasa community na tayo, iba na yung aspect sa buhay natin. Na alam na po natin yung tama. Kasi sabi ka, ano magagawa mo sa mga ako, may higaw ako dati. Yun. Pero wala akong tato. And hindi, syempre yung mga bisyo po natin, yung mga lalaki, alak, inom, sigarilyo, mga ganun, drugs, or whatsoever, yung mga
sex outside marriage, mga ganon. So, pangalagaan po natin yung katawan natin na binigay ni Lord para sa atin. Huwag lang tayo basta-basta na inaabuso po natin. Okay, there should be a proper stewardship of God-given talent. So, sabi nga kanina na binibigyan tayo ng talento ni Lord. Kanya-kanya tayong talent. At siguro Ian, diba, marunong siya kumanta. Wala pa siya sa community, pero nag-join siya sa choir. So, para may bigay ni Lord yung talent niya sa buhay. Yung talent na binigay sa kanya. Gaya ni wala dito si Bro Rap, na yung dinidedicate niya yung every kanta niya, dinidedicate niya kay Lord. Hindi lang siya gumagawa ng kanta para lang na may impress ibang tao. Kasi si Bro Rap, a little bit Gigi niya, wala lang siya dito kasi tutugtog siya dito sa kabila. So nung bago siya dito, wala kaming music meet. Kasi kahit nasa SFC siya sa kanila, pero parang hindi niya gaano na-feel yung essence ng SFC sa kanila. Iba kasi dito, kasi pag nasa Pilipinas ka, you join sa SFC, parang siyempre iba-ibang lugar kayo malayo kayo, minsan may trabaho ka doon, hindi ka mukha dito, almost pare-pareho yung off natin. Diba? Almost and then yung places natin, iisa lang, malapit lang. Yan. So yung may talent kayo, share nyo sa community. Marunong kayo sumaya, may mga dance floor dyan, diba? Marunong kumanta, ang ganon. And marriage is indissoluble. So, hindi po ito matitinan. Pag nag-asawa tayo, hindi na tayo basta-basta na diba nagpakasal tayo sa pare or sa simbahan. Hindi po pwedeng basta-basta na makipag-divorce tayo. Sacrament po yung marriage. Na hindi na pag ayaw mo na sa asawa mo, sa partner mo, iiwanan mo na. Hindi po ganun. So, siyempre, kailangan yung pag-usapan yung mga problema nyo. Sabay kayong nag-vow sa harap ng altar, diba? Sabay din kayo, sabi nga, till death do us part, diba? For richer and for poorer. So, diba? Natin yun? Yung sinumpaan natin yun, kailangan po natin i-apply sa buhay natin bilang mag-asawa tayo. Hindi basta-basta masisira. Kahit sabihin natin sa bansa natin o sa mampanig ng mundo na mayroong divorce, huwag po tayong na divorce tayo kasi ayaw mo na sa asawa mo o sa partner mo sa buhay. Diba? And one should actively participate in the life and the mission of the church. And mga iba, kung may talent kayo, kung may gusto kayo mag-reading sa simbahan, and si Sisbel, nag-read sa simbahan. Yan, yung mga lay minister, yung mga ganon. Yan. One should have a productive life as a citizen of her country. So yan, as a citizen, di ba, maging din tayo, yung mga tumulong tayo. Kahit wala man tayong pera, wala man tayong matutulong financially, physically, yung oras natin, mas kailangan ng mga tao masigit ng angailangan. Especially, nandito tayo sa community. And one should have a deep personal relationship with Christ our Lord. And the covenant of singles for Christ. Tayo. And we make a commitment to grow together in holiness as single Christians. Commitment. Hindi lang po basta salita. Hindi lang na binabasa natin. Hindi lang natin alam yung definition niya. But, dapat alam natin gawin. Now, nandito kayo sa community, SFC, committed na kayo. Hindi na kayo pwedeng umalis. Bawal lang umalis, magagalit si Lord sa inyo. Sabi nga kanina si Islani, anong silbi ng 12 talks na nandito kung after this, hindi namin kayo makikita? Diba? Kung pag-every tawag ng mga gatherings or teachings, wala kayo. Wala po sa isa yung nyo. Yung 12 weeks na nandito kayo, na nagpakapagod kayo, bis na matulog na lang kayo sa bahay. Diba? So, continue natin. Sabi nga ni Sis Lani, after the CLP,
dito pa lang mag-start yung journey natin. Mas lalong maraming pagsubok na darating sa buhay natin. But, yung pagsubok na yun is kaya na natin i-handle. Kasi alam po natin, nandiyan si Lord sa buhay natin. And we have a responsibility. And kami po, as heads dito sa community, as a service team, responsibility namin kayo. Kailangan namin kayong maging komportable every week na nandito kayo. Komportable ba kayo? Hindi masyado. Komportable ba kayo dito? Nag-enjoy naman ba kayo? Marami ba kayo natutunan? Pero hindi ko lang kasali. Ayun ito, sige lang. Sabi nga, practical lang. Walang ano. Wala pong dito, wala sa mga loob kung talagang meron kayong ano sa mga pasi nyo, sa mga nakikinig sa mga paligid. Okay, mahiya. Free po tayo sa SMC. Wala po tayong tinatago. And we have responsibility to encourage and support one another in living a spirit-filled Christian life. 5-point commitment. For what? Pakibasa po. I shall live as a follower of Christ. I will work towards the evangelization and transformation of my workplace, my family, and my community. I will be committed and active member of CFC Singles for Christ. I will make myself available for the Lord for service. I will study and seek to grow as a Christian person. Okay. I shall live as a follower of Christ. Yan. Tayo po, as a community, follower na tayo ni Christ ngayon. Na every time na saan tayo pupunta, we bringing Him sa buhay natin. Sometimes we bringing survey, guidelines sa mga readings sa mga Bible, at gano'n. I will work towards the evangelization and reformation of my workplace, my family, and my community. So sometimes sa trabaho natin, mission burden tayo, dalhin po natin yung pagka-community natin, SMC, sa trabaho natin. Sometimes pag may problema tayo, napagalitan tayo, or nakagawa tayo ng hindi maganda, just sit sa isang lugar na hindi ka pwede may istorbo, na magdasal ka. Magdasal ka ng pagdasal mo kung ano man nangyari sa'yo sa araw ngayon. Mga ganun ba? At least ba, ma-release yung burden mo sa trabaho mo. Especially kung may nangyari hindi maganda sa trabaho. Ganun ako kasi ganun ako dati na kunyari na pagalitan ako sa trabaho, or minsan may nagawa akong, na-doubt ako sa ginawa ko. I just sit in the place na hindi ako maistorbo. Kasi kahit mainit, wala kasing aircon sa trabaho namin, kahit mainit, pupunta ako sa banyo. Uupo ka doon sa banyo, init-init. Diba? Upo lang ako sa toilet, parang pagpaan lang ako. Nagdarasal lang ako ng kahit mga ilang minuto lang na just to ask the Lord na to guide me kung ano may nagawa akong hindi maganda. And I will be committed, yan na naman, an active member of the CFC Singles for Christ. Yan, committed. And kaya namin nga, commitment yung committed kami kay Lord. Whatever bibigay sa amin na talks, or activities, diyan kami lagi. Kasi nandun yung commitment namin eh. Nandito na kami. Sabi nga sa Manila, yung ibang-iba nga, more than almost half of their life, they're serving of the community. Si Gwen, ilan taon na sa community, Gwen? Ilan taon sa community? 8 years. 8 years na. Ako, ilan ba ako? 7 years na. Kasi Gwen, isipin nyo na imbis na nag-i-enjoy siya sa buhay niya. Yung atin niya rin, ganun din. Parang imbis na mag-i-enjoy sila sa buhay nila as young adults, diba? They're giving their time to the Lord sa mga teachings sa buhay, sa mga teachings. Kaya sila, commitment sila. Committed na sila kay Lord. Ganun din kami, committed na po kami kay Lord. Hindi na kami basta-basta makakawala dito. Kahit minsan na isipin mo sa buhay mo na kami, ako yung ako na iniisip ko na parang ayoko na. Sometimes nandun yung ano ko na, ayoko na. Pagod na ako. Ba't hindi naman yung iba naman.
Kasi ako, pagod na ako eh. Pagod na ako sa kaka-service, pagod na ako sa kakapunta sa mga teachings, kaka-prispes, kakatayo sa gitna, kaka-tinhead, kakakulit sa mga hawak ko, pagod na ako. But, minsan naisip mo yun na after mo nasabi yun, parang mahal mo sa sarili mo na bakit ko nasabi yun. Kasi, I surrender my life to the Lord. Okay po. And I will make myself available for the Lord's of service. Yan, kamukha po yan. Yung mga, kunyari may CLP tayo sila. Kunyari may CLP tayo. Mga CLP. Yung mga bago, yung mga bago active sila na pupunta sila dito. Yung mga iba na nagsusundo pa po sila sa mga malalayo. Iba kayo, sinusundo kayo ng mga sakyan. And then, yung iba nag-arrange sila ng upuan. Yung iba nagluluto po sila. Yung iba nag-prayer warrior sila sa labas. Yan. Every time na we called a service, andyan kami lagi. Hindi po kami nawawala. Sana, ganun din po kayo. Once na naging part na kayo ng SFC, whatever your leaders told you, ano yung paggawa sa inyo, gawin nyo. Hindi naman kayo utusan na ano yun ng mga negative. Puro positive lang. Para sa service naman, para kay Lord naman yung ginagawa natin. And I will study and seek to grow as a Christian person. And siyempre, as a community, hindi tayo parang mas ano pa rin tayo na gusto pa rin natin makilala si Lord. Although hindi sapat yung pagdarasal o pagsisimba minsan. Minsan nga nagsisimba tayo, parang hindi naman tao sa puso natin. We're just going to the church lang para magpakita sa ibang tao na lang tayo. Or masabi lang, ay nagsimba ako. Simba ka nga. Naintindihan mo ba? Yung homily. Yung mga nakapalibot sa'yo. Mga nagdadaldalan sa likod mo. Yung mga nagsi-cellphone. Naintindihan mo ba? So we need to focus as a Christian person. Okay? And how do we support one another in SFC? Paano po natin na mas-supportahan tawag kasi sa atin. Okay, yan. The household. Yan. Pag nag-graduate kayo, or tapos kayo dito, kakaroon kayo ng household nyo. Okay po yan, mga heads ko, ako Yuel, mga household leader. Prince, Yaris, Miguel, Ryan Miguel, si Roy nasa Pilipinas, si Flora. Yan po. Yan. Kami yung core ng mga lalaki. Yan. Yan. Ano po yung purpose natin? Have a smaller intimate environment for personal support in Christian life. Provide means for encouragement and growth. Ayan, tayo dito. Yan, magkakaroon po tayo ng pag nag-graduate kayo, magkakaroon kayo ng groupings. May mga leaders na kayo, may mag-lead sa inyo, into prayer. And kung ano may gusto nyo sabihin, sinusupport na kayo ng mga leaders nyo. Whatever your plans, whatever the prayer, pinag-pray din nila po kayo. And we need to support each other. Hindi lang po natapos tayo dito sa community, kaliwali na. Kanya-kanya tayong sipat. No, hindi po. Mas makikilala pa natin si Lord, hindi lang si Lord, kundi ang sarili mo. And provide means for encouragement and growth. So, siyempre, pag meron tayong household, mga gano'n, we had intimate prayer din. May tayo ng mga, sabi ito, pag nagdarasal tayo, siyempre, nandun yung essence ni Lord sa buhay natin. We're not praying there na para lang, nandun lang tayo. Just praying there, sabi nga kanina sa Mrs. Lani, kung pray kayo, between you and God lang. Huwag mong isipin yung ibang tao sa paligid mo. Huwag kang mahiyang magdasal. Wala pong maligtasan. And composition. Composed of 47 singles, brothers are separated from the sisters. Yan po. Kakaroon tayo ng mga groupings. And depende kung ilan kayo sa grupo. Hindi lang po ibig sabihin 47, kailangan pito kayo. No, hindi po. Kailangan lang na may isang leaders, bahala na kung ilan yung members niya. At least, maximum of 6 members lang siya. So, bali, ito kayo. Pero kung hindi naman kaya, yung pipilitan niya, ngayon, magdadun kayo, nandiyan si Spat, para sa kanya kayo mapunta, ilan pa kayo?
Apat. So, alam nyo, yung kayong apat, magpunta kayo kay Span. And, hindi natin alam kung paano po yung format. Yan. Headed by household head. And is set up immediately after CLP. Yan. Kung after na CLP, magtatawag na sila. Meron na kayong kanya-kanyang groupings. Sana po, pag dumating yung time na may groupings na kayo, may thread kayo, huwag lang po kayo sintay. Pag nag-message yung leaders nyo, kunyari, oh bro, sis, kakaroon tayo ng ganito. Sinbay lang kayo, punta ka ba? Huwag ka na magbasa. Huwag mong idahilan na busy ka. Nabasa mo nga di ba? Nasin mo nga. So, kailangan mo, huwag lang thumbs up. Di ba, friends? Huwag lang thumbs up. So, siyempre dapat, tanuin mo, sabihin mo kung hindi ka makakapunta. Kaysa naman na umasa yung heads mo na hindi alam kung ano yung meaning ng sinbay or thumbs up. Diba? Siyempre, kailangan mo silang, hindi naman sila manghula. Siyempre, minsan, kami heads, minsan hindi na kami mangungulit sa inyo. Bahala na kami. Minsan, siyempre, mapupuno din kami. Tao lang din po kami na mapupuno kami pag ganyan ginagawa niyo sa amin. Hindi kami magreklamo. Kumbaga, keep quiet na lang kami sa buhay, sa sarili namin. We're praying na lang na pumunta na lang kayo. Pero sana, huwag niyo pong pahirapan magiging leaders niyo. Whatever, unang sabi, hindi naman sila magbibigay na hindi niyo kaya. Hindi naman sila magbibigay na pahihirapan po din na kayo. No, hindi po. We're equally divided here in this community. Kami mga heads, pangalan lang po meron kami. But we're serving together as one. We're serving to the Lord. We're serving to the Lord for pantay-pantay lang. We're a servant. We're a soldier of the Lord. Hindi po heads kami, priority kami, kaming masusunod. Hindi. Pare-pareho lang po tayo. Pangalan lang po meron kami. And schedule. Meet twice a month on the same day of the week as mutually agreed by its members. And depende po yan. Depende po yan kung kailan. Mag-set sila ngayon. After 1 week, hindi naman ibig sabihin na mag-set sila ngayon. Friday, next Friday ulit. Depende. Available siya ng bawat isa. So sana, lagi kayong available. Hindi po tayo nag-serve sa mga leaders natin. We're serving for the Lord. Ano lang po kami. Kumbaga, sabi nga, instrument lang kami na ginamit para to evangelize you and to bring you to the Lord. Ayan. And twice a month, may kayo, depende yan kung ilan weeks yung month. Sometimes may 5 weeks yung isang buwan, di ba? Depende po yan. May 2 household, may isang gathering, may isang fellowship, tapos meron isang yung fellowship kasi pag nataon lang ng 5 weeks. So, masaklap, di ba? Masarap yung fellowship pero masaklap. Kasi 5 times, pag nag 5 times lang, doon lang po tayo kaka-fellowship. Depende sa group nyo. Huwag lang sana puro fellowship. So, may household, may isang gathering, may isa. Siyempre yung teaching kasi basta, saka na lang. Kalamunan ko rin. Yan, location. Held in the homes of the group members. Depende sa inyo sa pag-uusap nyo. Kung saan kayo po pwede. Kung nangyari, ngayon may sister. Next week may sister. Sige. Kung saan yung availability. Kung saan yung magiging quiet and peaceful kayo sa pag nagdarasal kayo. Yan. Kahit na basta huwag lang po sa public. Bisa pwede nyo rin hiramin ito kung sakali. Pwede kayo magkano dito. Bisa kami, dahil wala akong place. Bisa hindi available yung place ng mga members ko. Bisa nandito kami, hinihiram ko to. Matawag ako na pwede po na ibang hiramin gantong oras. Laging open po to para sa atin po lahat ito. And home. Domestic church. Home is a domestic church. God's blessing will surely descend upon the home where God's people can be found. Worshiping Him together and growing in faith together.
Ayan. Evangelize the home. People living with us, our parents, siblings, the people who are closer to us, will be aware of what we are involved in and what we do every week. To them, we will become people who are living their Christian faith openly and powerfully. Evangelize the community, an effective tool for evangelization, especially for our relatives, neighbors, and friends. And dito tayo sa sa home. Ayan. Ayan. Kaya yung home niya, pag nasa niya rin, nag-housing tayo. Kaya syempre parang naano na rin yan. Parang evangelize na rin yung place natin. Especially, yung mga taong nakatira doon. Siyempre, minsan, kailangan din na may kasama kayo sa bahay na hindi part of yung community. Kaya may sarili kang kwarto. Siyempre, yung kabilang kwarto nyo, hindi naman bisa maingay. Siyempre, maingay yan eh. May mga kwentuhan kayo, magdarasal kayo, maingay kayo, bisa niyahan kayo, mga ganon. So, siyempre, kailangan lang aware din sila na, kapatid, o kung sino makasama sa bahay, ate, kuya, pwede ba mag-ano lang kami sa kwarto ko, baka maingayan kayo, huwag nyo lang kami pansinin, pasensya na, magdarasal lang po kami, ganyan. So, para maintindihan nila kayo, hindi lang na baka magulat sila na bigla kayong sisigaw. Siyempre, anong bahay lang dito, tikit lang naman yung kwarto. Hindi naman kamukha ako sa Pilipinas na minsan nga dito, parang wall lang, di ba? Yung din lang, lang dito pa. Siyempre, magkakarinigan pa rin tayo. And, ganun din yun siyempre, para mas ma-evangelize yung mga taong nandun sa loob. Share lang ako ng may isang sister dito sa SFC. Pag nagpa-pray daw sila, may kasama siya, isang kwarto kasama siya. Ngayon, pag nagpa-pray daw sila, hindi siya part ng community yung kasama niya. So, babae din kasama yung babae sila. Kapag mag-pray daw siya, syempre, isang kwarto lang sila, doon lang siya sa tulog. Pag nagdarasal daw yung mga members niya, mga hawak niya, pag umiyak daw yung isa, nadadala daw siya. Sabi niya, uy, nadadala na, ate, tita, sabi niya, nadadala ako kay ganyan. Parang bigat ang dinadala niya. Naiiyak din ako pag nagdarasal siya. Parang to evangelize, diba yung prayer niya, nakakapag-evangelize siya ng isang tao. Diba? Nadadala niya sa kanyang emotion na sa mga pinagdadaanan niya na thankful siya sa nangyayari sa buhay niya dahil meron siyang mga leaders, mga kasama, na mga co-members na sa community na nagdarasal siya. Sabi niya, nadadala ko sa kanya. Parang kasama na rin ako dun sa prayer nyo, sabi niya. So, yun, parang parang siyempre, may yung kasi kasama niya, yung Friday, yung off niya kasi, hindi Friday. So, parang gusto niya sumama, pero hindi kaya sa oras. Parang, di ba, pupunta ka, kawawa naman natin yung magiging facilitator niya na every week, one-to-one niya. Kasi, di ba, kung 12 Fridays siya, siguro, baka 1 or 2 Fridays lang makakate. Siyempre, kawawa ka naman yung magiging facilitator niya na every week pa, one-to-one siya. So, ngayon sabi niya na, parang babasa siya ng gospel kay Lord, sabi niya, parang kasama na rin ako. Pag nag-housel kayo, parang kasama na rin ako sa inyo. Kahit hindi ako part ng community. Kasi, yung nagagawa ng community, o yung presence ni Lord sa buhay ng ibang tao, kahit na wala sila sa community na nandun sila, they're listening to other person na nandun sa loob, eventually na evangelize din yung kalooban nila. And 3 ingredients, and prayer, and worship, sharing or discussion, fellowship. Ito po yung household. Pagtapos na kayo, ganito yung gagawin nyo. Ayan, may prayer kayo, may worship kayo. Ayan. Alam mo yung mag-worship? Nag-worship po kayo kanina umaga? Ayan. Parang ganun din naman ginagawa niya, may prayer, worship.
leadership kayo. Dahil mag-lead sa inyo, syempre, yung leader nyo. Pag sinabi ng leader niya kayo mag-lead, hindi, huwag nyo gagawin yun. Laging sabihin nyo sa kanila to, kahit hindi nyo alam, back to basic. Hindi pwedeng mag-lead yung members sa leaders. Dapat laging leaders. Okay lang na, okay, bless the food, okay lang yun. Pero sa household na, hindi po pwede mag-lead yung members. Kailangan lagi yung leaders. Kasi siya yung mag-lead. Ano pang silbi ng leaders kung hindi mo lead? Diba? Kaya minsan pag pinag-pray ko sila, sabi nila na pag habi ko, isa kasi dati nung ako, nung member pa ako, may head pa ako, sabi ko no, hindi ko back to basic tayo. Hindi ko pwede yan. Alam ko yan. Sabi ko sa kanya. Matagal na sa community, alam ko rin yung pag-lead ako, pag sa mga ibang gathering, kasi meron pag household, hindi ako pwede mag-lead unless ako yung leader. Yan. Sharing, magkakaroon kayo ng sharing and discussion, and then fellowship. Ito yung fellowship na pag nag-household kayo, ito na lang, 2 to 3 hours lang siya. So, ibigay nyo yung oras nyo, yung 2 to 3 hours, maximum na 3 hours, ibigay nyo yung oras nyo, yung 3 hours din by Lord. Mas marami kayong matutunan, mas marami kayong malalaman sa mga, especially, hindi lang, siyempre yung individually, kilala sa sarili nyo, pag kilala nyo kasama nyo, brothers or